Idinaos ang unang banal na misa para sa Jubilee year 2025 sa Minor Basilica of Our Lady of Manaoag na pinangunahan ni Lingayen Dagupan Archbishop Sorcatas Villegas. Ang misa ay sinimulan ng isang makabuluhang prosesyon sa pangunahing lansangan ng Manaoag na nadilaluhan ng daang-daang deboto mula sa iba't ibang lugar. Ang selebrasyon ay nagsilbing hudyat ng pagsisimula ng makasaysayang taon para sa mga Katoliko na ginugunita ang pananampalataya at aktibong pakikilahok sa simbahan. Sa kanyang humiliya, hinimok ni Archbishop Villegas ang mga Pangasinense na patuloy na magtiwala sa mga pangako ng Diyos. Ipinahayag din niya ang kahalagahan ng pagpapatibay ng pananampalataya ayon sa mensahe ni Pope Francis bilang gabay sa pagharap sa mga hamon na bagong taon. Ang Jubilee year 2025 ay inaasahang magpapalalim pa ng debosyon ng mga Katoliko at magbibigay sa mas aktibong partisipasyon sa mga gawaing simbahan. IFM News. IFM News. IFM News.